Bali, ang issue po nito mga ka-repairman ay nag-error yung spin. So, hindi magtutuloy yung spin niya, no? So, bali, itry po natin, spin. Ayan, tapos start. Ayan, no? So, nasan yung start dito? Ito, nasan? Nakalimutan ko na yung start. Spin, no? Tapos, ito, start, no? Nakalimutan ko na tuloy. Ayan, no? So, yun, wait natin. So, ayan, no? May lumalabas na U12. Ayan, mga ka-repairman, no? Napaka-basic lang to na i-repair. So, U12 po, no? Yung lumalabas sa kanya. Ayan, kapag po ganito yung mga Panasonic na inverter, U12 ang problema. Dito po yan, no? Sa gilid, yung kanyang magnetic switch. So, mamaya ipakita ko, no? Yun mga ka-repairman, kapag U12 po ang problema, ito mga ka-repairman, yung kanyang sensor, no? Ito po yung kanyang door sensor. Ayan. Sunog po siya. Ayan, no? Sunog. Ayan. Kapag po ganito ang problema, hindi na natin marirepair ito, no? Ayan. So, kailangan mo nating i-order ito, no? Sa online. Ayan. Tapos, plug and play lang. Palitan lang. Kapag U12 ang issue. Ngayon, para lang may magamit si tuner, no? Ay kailangan natin i-bypass ito. Ayan. So bypass po, gagana naman siya. Okay naman, no? Wala namang problema pag bypass. Ayan. So bali yung pag bypass mga ka-repairman. So yun po, no? Kailangan lang natin pagdikitin yung 3-wire. Ayan, medyo blurred ng konti. Spot ko. Yan. So yun po, no? Kailangan natin pagdikitin to, yung 3-wire. Ayan, no? Bakit blurred pa rin, no? Yung camera natin. Okay, spot ko lang. Yon. Kailangan lang pong pagdikitin yan, yung 3-wire, no? So, bali, ganito po yung pesto niya. Ayan, ganyan po yung pesto niya, no? So, inalis ko po. Tapos, yon, ganyan po yung pag-bypass. Yung 3-wire na yan, pagdugtungin lang, no? Pagdugtungin lang po, gamit po ng wire na maliit. Tapos, itape po siya, no? Ngayon, kapag may nabili kayong ganito, so, ang gawin lang nila, yan, alisin yung pag-bypass, alisin yung wire na binaypass ninyo. Tapos, i-tape lang yung tatlong wire na yan, yung may balat. Yun, plug and play lang. Kapag nakabili kayo ng ganito. Yan mga ka-repairman, no? So, bali, bypass na natin. Tapos, subukan natin, no? So, ayan mga ka-repairman, nasubukan na po natin. Ayan, may damit na po, no? Ayan, subukan natin yung kanyang spin. Siyempre, power. Ayan, spin select, manual, start. Ayan mga ka-repairman, kanina unang bukas pa lang, pag start natin, U12 na po yung lumalabas, no? So bali yan, nag-time lapse na po ng 10 minutes, ibig sabihin okay na po yan. Ayan, umiikot na po, no? Nag-i-spin na. So yan mga ka-repairman, no? Ganun lang gawin ninyo kapag nagka-problema. Kapag may lumalabas na U12 sa inyong automatic na top load washing machine Panasonic inverter po, no? Mga ka-repairman. Ayan, inverter po yan. Ayan. So, yung mga ka-repairman, no? Repairman. Ayan. Thank you.